Good day, Kavibal, and welcome to our speaker's demo reel. For the discussion today, the topic will be on WASHed, enhancing health and learning through better WASH in schools. Before we begin, take note of the following reminders. Make sure you are registered to the webinar to have your e-certificate of participation. Visit certificate.vibalgroup.com to generate your proof of attendance. Place your questions in the comment box allotted during the session and they will be addressed by our speaker later on. Share the video using hashtag LearnAs1PH as our official hashtag to all our Vibal webinars. Experience learning, Kavibal! And now, to proceed with our webinar this afternoon, it is my pleasure to introduce to you our distinguished speaker today. Richard D. Vidal is a graduate of Bachelor in Secondary Education, major in Science and minor in Mathematics at the University of Caloocan City. Mr. Vidal is an intercultural learner for MOOC classes and distinguished honor student with almost 30 international verified certifications like the Gamification course from Wharton School of the University of Pennsylvania, Writing in the Sciences course from Stanford University, wherein he received a with honor standing, Practical Teaching with Technology course from the University of London, and the Virtual Teacher Specialization from the University of California, Irvine. He is also a Wharton Online alumni, Coursera Community Mentor, Wakelet Community Leader and Ambassador, National Geographic Certified Educator, Microsoft Certified Educator, Microsoft Innovative Educator Expert, Microsoft Innovative Educator Trainer, Microsoft Esports Leader, Adobe Creative Educator, Edpuzzle Coach, Advanced Nearpod Certified Educator, and Kahoot Academy Verified Educator. He is also a National E2Light tutor for Science 10 of the Department of Education ICTS Educational Technology Unit. His session is available every Monday from 3 p.m. to 3:40 p.m. through the Facebook pages and YouTube channels of DepEd Philippines, DepEd Tayo, DepEd EdTech Unit, DepEd TV, and DepEd E2Lay. He is an educational technology integration enthusiast and followerist, a gamification and game-based learning advocate, and National Geographic Explorer mindset champion. Currently, he is teaching science for grade 10, lead as club moderator for Youth of Environment in Schools organization, and president of the 180-plus faculty of Catmon Integrated School Teachers Association at the Schools Division Office of Malabon City. Ladies and gentlemen, let us all welcome our dear speaker, Mr. Richard D. Vidal. Good afternoon, everyone. Thank you for giving me the opportunity to be here. So maraming salamat, Ms. G, and to our Vibal group. So let me share my screen. So para at least makita natin. Ayan, the presentation. So once again, good afternoon. This is our session on WASH, Enhancing Health and Learning Through Better WASH in School. Ayan. So before we start our discussion and our class, okay, so magkakaroon tayo ng klase ngayon. Papakitaan ko kayo ng klase on how to handle our, wait, let me fix first my screen. Yan. Okay, so, wait, nawala yung aking, sorry, nawala yung aking screen. Wait lang po. Unshare lang muna ako. Ang hirap ng live. Wait lang po. Share muna ako ng screen. Yan. So, before anything else, magpapasalamat muna ako syempre dahil may time pa naman. Ano nangyari sa presentation ko? Nandito pa naman si Doc RJ Calaguas from SDO Angeles City. We also have here Sir Mark Edward Lugtu from SDO Mabalacat City and Sir Jeric Diaz from SDO Cabanatuan. Ayan. So they will be, act sila ngayon as my student for our discussion. So wait lang, hindi pa nag-open ulit ang aking presentation. What's happening? So let me fix first my presentation. Ano nangyari kaya sa kanya?
Wait, sige, yung PDF na lang para mas madali. At least meron akong PDF. So we will be discussing about enhancing health and learning through better WASH in school. So I will be providing first some of the background. Why is it important for us to have knowledge about WASH in school? Ano ba yung WASH in school? Bakit pinag-uusapan siya sa atin? Actually, hindi lang sa atin, even to other countries. Why other organization is initiating for a better WASH in school, no, sa lahat ng paaralan sa buong mundo. So share ko na yung aking screen. Yung ano na lang PDF kasi ayaw na magbukas ng aking presentation. So I hope nakikita nyo na yung aking presentation ngayon. So wait. Okay. So okay na yan. So I will be discussing to you the different backgrounds on WASH in schools. Bakit siya ulit nagkaroon ng gano'n? Ayan. So the objective of our discussion will focus on identifying different WASH. So when we say WASH, it's water, sanitation, and hygiene, that they mention in schools, challenges, importance, and the action that and what can be done, no, at the school level. We will also explore tools and procedures to support improving and maintaining WASH in schools. And I will be providing you tips on how to integrate WASH into curricular and extracurricular activities in schools and the successful approaches to drive positive change and change in health behavior sa atin dito sa pagtalakay natin about WASH in schools. So before that, let me state to you some of the studies provided to us by UNESCO through the Protocol on Water and Health. Sabi diyan, water, sanitation, and hygiene, or what we call WASH, are fundamental child and human rights. Okay? So napakahalaga na kailangan maintindihan natin na hindi lang sa tahanan ng ating mga mag-aaral, no, meron tayong sapat na at maayos na water, sanitation, and hygiene. Dapat nagcha-champion din ang ating mga paaralan sa paggamit ng ganitong klaseng konsepto because we are looking at it as our fundamental child and human rights, okay, sa ating mga mag-aaral. Sabi pa dyan, good and reliable WASH is a critical precondition for providing a safe school environment that supports equal opportunities for high-quality education and the healthy development of our children. So napakahalaga na meron tayong proyekto sa paaralan pa lang, sa school level pa lang natin, meron na tayo agad maayos at kapakipakinabang na WASH in school programs. So based on our Sustainable Development Goals, no, ng ating United Nations, in particular yung ating goal number 4 on quality education and goal number 6 on water and sanitation, no, yung pinaka kailangan talaga natin diyan sa goal number 4 and goal number 6, no, is to call all countries, no, to ensure universal access to safe and equitable WASH services and a safe and inclusive environment in our schools. So diyan nagfo-focus ang ating discussion on our quality education at saka clean water and sanitation. In particular, no, kung nasa school tayo, ngayon, katulad ngayon, no, meron tayong sineselebrate. Actually, halos lahat ata ng school sa buong Pilipinas and other countries are celebrating Global Hand Washing Day today, no, October 15. And sineselebrate yan talaga yearly or annually nga ng ating mga schools, no, china-champion yan ng ating Department of Education para magkaroon tayo ng ganitong klase ng practice sa ating mga paaralan. So, since it is estimated to have wait lang, hindi ko nakita yung aking screen kasi yan. So it is estimated that fewer than half of the schools in the world have access to drinking water and even fewer have access to adequate sanitation. This situation is actually critical. And as teachers, I think both for public and private, no, we have this kind of urge na sagutin to at bigyan natin ng pansin yung ganitong klaseng critical condition sa ating mga paaralan. Hindi lang ito problema sa public schools, even private schools, problema din yan. Hindi lang yan problema sa mga
developing countries and other countries na industrialized na. So even sa atin as a country, kailangan din natin to. And as teachers, no, we have this big role na kailangan nating i-fill in para magkaroon tayo ng sapat na focus, no, sa pag-solve ng ganitong klaseng critical na condition. So again, what is a wash-friendly school? Let's discuss this briefly. That a wash-friendly school is a school where the school community carries out 3 key hygiene practices. Una, using improved sanitation facilities. Number 2, washing hands with soap at critical times. So, di ba mapapansin niyo may mga yung mga elementary teachers, even yung mga junior high school teachers, no, merong mga pa-session yan minsan, no, siniset tayo ng schedule nung face-to-face pa regarding sa tamang paghuhugas ng kamay, yung 20 seconds na paghuhugas, iikot yung daliri, di ba? So it's very critical also to learn na ang wash-friendly school, di ba, dapat lagi tayong nagtuturo kung paano yung tamang paghuhugas ng kamay gamit yung sabon. At hindi lang yon, sa mga critical na times, kunwari may pagkakataon na dumumi sa school yung estudyante, so dapat tama rin yung proseso ng kanyang paghuhugas ng kamay. O kaya nakahawak siya ng isang maruming bagay or ano ba tawag dito, dumi ng hayop sa loob ng paaralan, for example, no, dapat maayos rin at meron tayong sapat na sabon at saka syempre tubig sa school para panghugas ng kamay ng ating mga stakeholders at ng ating mga estudyante. And number 3, napaka-importante talaga nito, no? Drinking safe water that has been treated, stored, and retrieved properly. So dapat alam natin yan. So nagkakaroon actually ang ating mga schools, no, ng water examinations, no, sa mga local water districts na nagpo-provide sa atin ng nag-adequate ng ganitong klase ng produkto katulad ng tubig nga, no, na tinitest yan para at least safe din kapag ginamit ng ating mga estudyante. So for this 3, no, dapat basic lang muna yung kailangan nating maintindihan regarding dito, sanitation, water, di ba? And syempre napakahalaga ng hygiene kapag tinuturo natin yun sa ating mga estudyante. But in particular, this afternoon, I will be talking to you some of the basics, no, para magamit natin siya. Kasi Sir Richard, parang appropriate ba ngayon yung wash in schools? Lahat naman ng estudyante and some of the teachers, no, are at home, no, virtual class tayo. So may gagawin tayong mga gamified lessons na po pwede nating magamit sa mga klase natin to teach our students on how to properly use soap, paano ba talaga maghugas ng kamay, at saka yung mga ganong klase ng activity. I will also be sharing you some of the materials na nakita natin at pwede nating magamit para sa inyong lahat, ayan, sa ating mga estudyante. So, a wash-friendly school is a school that is clean and safe. It also has adequate, well-maintained toilets. Okay, yun yung mga basic talaga na kailangan nating maintindihan. Also has a place to wash hands with soap and running water, at saka has enough treated, safely stored drinking water. Ayun yung pinakita natin kanina. So, ito lang muna yung basic. Huwag na nating hanapan muna ng mga drinking fountain or iba pa, di ba, yung school natin. So, etong basic, kapag na-meet na agad natin to, tingin ko ma-champion na agad natin yung wash in school sa ating mga paaralan. So today, katulad nga ng sinabi ko, bibigyan ko kayo ng resources ulit mamaya. Papakita natin yan sa mga bandang dulo ng ating presentation on how we can actually celebrate annually this Global Hand Washing Day. In particular, ngayong araw, no, pwede nating ituro sa bahay natin, sa mga bahay natin, nasa tahanan man tayo, sa mga anak natin, kapitbahay natin, yung pag-celebrate itong Global Hand Washing Day. Okay, so tignan natin kung paano natin yan masusolusyon. And now, punta tayo sa ating lesson. So I will be sharing to you a lesson on soap and water science together with your teacher Ichad. Okay, so this is a gamified lesson. So I have 3 students on our call. I will be calling them, each of them, okay, to introduce themselves para at least makilala natin sila at malaman natin kung sila ba ngayon ay makakasagot at makakarinig ng ating mga pag-uusapan. Okay, our first student, nandito na ba siya? Mil, nandito ka na ba? Hello, teacher. Good afternoon. I am ready to listen to your discussion. Hello. Hi, classmates. Yes, thank you so much, Mil, for taking part on our class this afternoon. So next, student natin, so medyo malayo-layo yung ating susunod na estudyante. RJ, are you in our call?
Yes po, Teacher Richard, magandang hapon po. Magandang hapon, classmates. Ayan, magandang hapon. RJ, so narinig ko last time na nag-usap tayo, kumanta ka. So, hindi naman kita hihingan ng time ngayon para kumanta ka. So, next time na lang ulit. Next natin at ating pangatlong estudyante, nandito ba sa ating call? Si Jeric. Jeric, nandito ka ba? Hello po sir, hello po sa lahat, classmates. So, thank you po dahil magkaklase po ulit tayo. Ayan. So magandang hapon sa iyo, Jeric. So I hope you are all prepared, no? Kayong tatlo, Neil, RJ, and Jeric para sa ating lesson ngayong hapon. So ang ituturo ni Teacher Itchad ngayong hapon ay tungkol sa soap and water science. So I hope excited na kayong tatlo. Mamaya kapag tinawag ni Tutor Itchad, mag-open ng mic at mag-open ng inyong camera. Alam ko naman naka-open na yung camera ninyo sa ating Zoom call. So, sasagot kayo ng ating mga katanungan at kung meron kayong opinion na gustong sabihin or katanungan na gustong itanong, so pwede rin ninyong i-raise ang inyong hand. Nakikita kayo ni Tutor Richard sa ating call. So, titignan ko lang ulit maya-maya para at least makita ko kung nagtataas ba kayong tatlo ng inyong mga kamay. Ayan. So, I hope you are all ready. This is a gamified lesson. So alam nyo ba kung ano yung gamified lesson, class? Sino nakakaalam ng gamified lesson? Neil, alam mo ba ang ibig sabihin ng gamified lesson? Yes, teacher, it's all about interactive activities using technology. Wow, very good, Neil. So ang ating lesson ngayon ay interactive. Okay, so titignan natin kung magiging interactive nga ba sa inyong end, no? Sa inyong part na tatlo, kung ito ba ay magiging interactive talaga. So, we will try it. We will try our best, no, para mabigay natin yung ating interactive lesson or gamified lesson sa ating mga manunood ngayong hapon. So to summarize, no, hindi pa nagsisimula si Teacher Richard, pero isa-summarize niya na para makita lang natin. Students, you will learn how soap works together with water to clean dirt and germs from surfaces while exploring the most effective combinations of soap, water, and time spent washing. So napakahalaga pala na may sabon kapag naguhugas ng kamay, mga bata. Mahalaga din palang merong tubig. Kasi pag walang tubig, hindi ma-wash out yung sabon at yung germs na gustong linisin ng sabon. At syempre, isa sa pinakamahalagang bahagi or component ng ating gagawin ngayong hapon ay yung time spent. Gaano ba talaga dapat katagal yung paghuhugas ng kamay? Mabilis ba dapat, Teacher Richard, o mabagal? So yun yung mga pag-uusapan natin ngayon. Pero bago yan, pag-usapan muna natin yung ating objective. So we will identify the three components of soap molecule. Ayan, so exciting kasi very science, no? Na science ng konti yung ating topic. Demonstrate soap's hydrophobic and hydrophilic properties. Ayan, so tanungin nga natin mamaya kung ano yung ibig sabihin ng hydrophobic at hydrophilic properties. And last but not the least, describe how soap works with water to remove dirt from a surface. So ayan yung mga pag-uusapan natin ngayong hapon, mga estudyante. Ayan. So our key question this afternoon, ito yung pinakatanong ni Teacher Richard, no? Neil, RJ, and Jeric. How does soap and water get your hands clean? Paano ba nalilinis ng pinagsamang kapangyarihan ng sabon at ng tubig ang ating mga kamay? So today, we will study the history of soap. So alam naman natin that soap making, yung paggawa ng sabon, dates back almost 3,000 years ago. Ayan. So salamat sa ating Project Wet Foundation sa pagpapahiram ng mga free resources katulad nito, no, sa global hand washing. How does soap work ba? Sige nga, sagutin muna natin yung tanong na to kung kaya lang din naman natin. RJ, ito yung tanong. How does soap work? A. Soap removes dirt, bacteria, germs from a surface. B. Soap is slippery. C. Soap kills bacteria and germs on a surface. Or D. Soap dissolves dirt. Teacher, parang letter A. Tama po ba, teacher? Soap removes dirt, bacteria, and germs from a surface. Tama po, teacher? Very good, RJ. The correct answer, soap removes dirt, bacteria, and germs from a surface. Ayan. So pre-test pa lang yon, pero nakasagot agad si RJ sa ating unang tanong. So virtual clap para sa ating RJ dito sa ating klase. Salamat sa iyo, RJ, sa pagsagot. So what is soap ba? So base sa isang structure, no, na nakikita natin sa ating screen, ang soap ay merong dalawang
dalawang property, no? Meron siyang hydrophilic head at meron siyang hydrophobic tail. Ayan, Jerry. Ano ba ang pagkakaiba ng hydrophilic sa hydrophobic? Siguro po sir, kapag hydrophobic, ito po yung sa pagkakala ko po kasi parang trauma po. Sige, Jerry, you can try your best. Ayun po. Tapos hydrophilic po, something state na possible po higher. Mas higher po. Mas higher. Very Yun good. po. So thank you for answering, Jeric. So medyo malapit na. No, hydrophilic, pag sinabi natin philic, no, loving, ibig sabihin. So gusto niya ng tubig. Si hydrophobic naman ay ayaw niya. Okay? So yung property na yan ng soap ay nagagamit niya para mag-wash out ng dirt, germs, at saka ng bacteria tuwing maghuhugas tayo ng kamay. Nagets ba yun, Neil, Jeric, and RJ? Very good. So tumatango ang ating mga estudyante sa ating call. So today, we will play a game called Soap and Water Science. Actually, it's not just a gamified lesson, but it's also an interactive lesson wherein we can have our quiz, no, na nandiyan na rin siya, at yung iba pang mga output na pwede ninyong magawa. So punta tayo sa pinakagagawin natin ngayong hapon. Wait lang, asa na yung ating call? Hindi ko makita yung aking sinishare. Wait lang. Dito pa din ako sa aking call. Ayan, punta tayo dito. Bakit ako may hawak na kamay? Wait lang po Ayan. Share ko lang yung aking site na pupuntahan. Bakit hindi ko siya ma-share? Mag-unshare lang muna ako ng ating screen. And hindi na alam ni Teacher Richard kung ano ang gagawin. Ayun. So, stop sharing ngayon. So, stop sharing lang ako. And share ko lang muna yung ating screen para makapunta tayo sa ating gagawin ngayong hapon. Okay? So, wait lang. Hintay lang tayo. Para diretso na tayo agad na pupunta doon. Ay, bakit hindi niya nakapit? Wait lang students I hope nakakapaghintay kayo. Mabilis lang naman to. Ayan, nag-open yung aking PowerPoint. Dito ko na lang kopyahin. So, ayan. Share ko na ulit. Si-share na ulit ni Teacher Richard ang kanyang screen. Ayan. So, share. So, nakikita nyo na ba? Students, RJ, Neil, and Jeric, nakikita nyo na ang ating gagawin ngayong hapon? Yes po, Yes teacher. po sir. Okay, very good. So we will play this interactive game, no, mula sa Discover Water, the role of water in our lives, mula sa Project WET or Water Education today. Ayan. So marami tayong po pwedeng gawin dito sa game na to na pwede nating piliin, but we will focus our lesson not on Blue Planet, not on exploring watershed, not discovering our ocean, no? Pero marami nga tayong po pwedeng mapagpilian sa ating laro dito. But in particular, ang lalaroin natin is Soap and Water Science. Ayan. Are you excited? Yes po, Yes teacher. po sir. Very good. So let's start our session on this one. So unang statement dito, how does soap and water get your hands clean? Ito yung unang part na nakita natin sa ating lesson kanina, students. So we touch thousands of surfaces every day. Ang dami pala nating hinahawakan na maaaring alam natin at yung iba hindi natin alam na nahahawakan nga natin, okay? So even our hands look clean, tiny particles of dirt and germs can still be there. So kahit natingin natin na parang malinis yung ating mga kamay, yung katotohanan pala, meron doong mga maliliit or mga tiny particles nga ng mga dirt at saka ng germs. So to stay healthy, no, para mas patuloy tayong maging malusog, we must wash our hands regularly with what? Soap and water. So we will hide this one. Now, we will play a game. Okay, so since we touch thousands of surfaces every day, with many people touching many of the same surfaces, a lot of dirt and germs get transferred from one person's hands to the surface to another person's hands. So dahil, diba, yung iba't ibang tao, alam natin marami tayong
germs and dirt sa ating mga kamay. Ganun din yung nangyayari kapag yung ibang mga kasalamuhan natin, marurumi rin yung mga kamay at nahawakan nila yung surface ng isang bagay na yon at nahawakan din natin. So matatransfer sa atin yung dirt, germs, or bacteria na maaaring laman doon. So anong gagawin natin ngayon, class? We will explore this picture to identify some of the most frequently touched and therefore dirtiest surfaces, many of which you likely touch more than once a day. Nakuha ba? Jeric, Neil, and RJ yung ating gagawin. Dun sa picture na ipapakita ko sa inyo, sasabihin ninyo kay Teacher Richard at sa ating klase, no, na virtual, kung anong-ano rito sa mga picture na to ang nagpapakita ng pag-transfer ng germs or ng dirt, no, dahil sa mga hinahawakan yung nakikita natin sa picture. Okay, so let's start with with this picture. Okay, anyone? So sige, tatawag na lang ako para hindi tayo matagal. Yes, Jeric, nakita kita, nag-raise ka ng hand. Sir, una ko po nakita yung sa may pagpasok po ng sulat sa mailbox. Okay, so ito, yung pagpasok ng sulat sa may mailbox, tama ba? Tama. Opening a public mailbox, no, nakakapag-transfer diyan ng germs or bacteria at saka ng dirt. Ano pa? RJ. Teacher, yung bicycle, yung bike. Yung bata na nagbabike, very good. So gripping your bike handlebars, maaari kasing ginamit, no, ng kuya mo or ng ate mo yung bike. Kaya nung ikaw naman yung gumamit, maaaring yung grip ng bike handlebars na yun ay marumi din. Ano pa? Neil. Teacher, it said the money used when selling and buying some goods, especially in the marketplace. Very good. So ito, yung fruit stand, no, may bumibili dyan. Yan, touching fruit, vegetables, and other merchandise as well as the money used to pay for them, no? Pag nagbabayad tayo, bumibili tayo ng gulay, kapag namamalengke pala si nanay o kaya si tatay o kaya si ate, no? Meron palang exchange doon ng dumi na po pwedeng matransfer from one hand to another hand. Ano pa? Jerry. Sir, yung sa may po, pag nag-grocery po yung sa pushcart. Ayan, sa push cart. Very good, Jeric. Sabi nito, touching the handle of a shopping cart or yung push cart na tinatawag natin. So, isa rin yan sa mga pwede nating examples. What else? RJ. Teacher, yung babae, mayroon siyang hawak na panghugas ng kamay. Yung sa Dito? grito. Opo. Okay. So, ayan. So, pressing drinking fountain buttons or knobs, correct? So, kapag sa public, no? Or sa mga mall na merong mga pressing drinking fountains, no? Isa rin pala yan sa mga pupwedeng area kung saan magkaroon ng transfer ng dumi or ng germs. Ayan. Ano pa? Neil. Teacher, I guess going to the comfort room sa mga banyo po. Ayan. Going to the comfort room, no? Touching the door, sinks, and toilets, no? Yung lababo o kaya yung ating mga palikuran, no, in a public restroom. So, yan pala ay nakakapag-transfer din. What else, Jerry? Sir, yung sa picture po na sa may escalator po. Sa may escalator, tama. Kapag umahawak ng escalator stair rail, correct. RJ, what else? Teacher, parang yung hawakan ng driver, manubela, teacher. Manubela ng driver, correct. Holding rails or handles on a public bus or jeepney, di ba? Kasi sa Pilipinas, sikat ang jeepney. So, pwede yan na isa rin kapag pumahawak tayo sa mga handles na yan. What else? A meal. Teacher, yung tabi po ng sasakyan, two-person talking to each other. Ito? Ito pong nandun sa harapan ng poste po. Yan. Ayan, okay. So, sila yun, may nakita ka, no? Nakakilala mo sa daan. So, marami tayong kakilala palaging na nasa daan, no? Shaking hands with someone, di ba? Pwede rin magpasa pala ng, germs, bacteria, at dirt sa ating kamay. What else? Jerry? Sir, yung sa may po, lalaki na pinupush po yung button for the elevator. The elevator, ito, correct, sa taas. So, pushing elevator buttons, no? Pag nagpupunta tayo ng mga mall, ayan, kaya ng office, isa yan sa mga pwede rin nating mapansin at makikitaan ng ganong klase ng dumi. Yes, what else? RJ? Teacher, parang yung bata, meron siyang hawak na cellphone.
May hawak na cellphone. Dun sa Eto, may yun. opo. Very good, RJ. Holding your cell phone, one of the dirtiest surfaces around. Or a public phone, isa pala yan, no? Kapag hawak natin yung phone natin, tingin natin malinis pero ang dami na pala niyang dumi, no? So minsan kailangan din natin siyang linisin or punasan ng mas maayos or ng tissue, di ba? At syempre, maghuhugas rin tayo ng kamay. So meron pa tayong 6. Sige, ano pa yung 6 na yon, Jerry? Sir, siguro po yung sa may ano po, lalaking nagpo-push po sa may stoplight. Okay, eto, very good. So pressing a crosswalk button. Sa Pilipinas, hindi yan sikat, pero merong ganyang areang iba, no, sa mga city na malalaki katulad ng Pasig at saka ng BGC. Ayan. Very good, Jerry. Neil, ano pang nakikita mo? Teacher, yung nagbabasa po ng newspaper. Yes, kapag nagbabasa tayo ng newspaper, lalo na kapag yung newspaper ay sa library o kaya shared, no, yung heraman. So, pwede rin siyang pamahayan ng dumi at saka ng germs, pati ng bakterya. RJ, what else? Teacher, ano yung hawak niya, yung nasa tabi ng kotse na blue? Kotse Meron na siyang blue, hawak. ito. Yan, okay. Opo. So touching a parking meter sa Pilipinas, hindi rin siya ganun kasikat. Pero yung mga part na nasa labas, no, na malapit sa parking, ayan. So meron din silang dumi. Very good. Jerry, ano pa? Meron pa tayong 3 hinahanap. Sir, yung ano po, yung lalaking naggagasolina po. Tama po, sir. Lalaking nagagasolina. Ayan. Correct, pumping gas. What else? Meal. Teacher, can you consider touching the animals beside the food stall? Very good. So, etong paghawak din, no, yung pagpipet ng ating animals, isa rin yan sa pinakamatinding example talaga ng kung saan nakakakuha tayo ng dirt or ng germs. And last but not the least, RJ, Teacher? Ayun, yung nasa restaurant, teacher. very good, RJ. So yung nasa restaurant, no, touching the menu, salt and pepper shakers and ketchup bottle in a restaurant. So dahil marami ring customers ang umahawak niyan, marami rin yung po pwedeng mga handles niyan or yung surfaces niyan. So very good, Jerry, RJ and Neil sa pagsagot ng ating mga 17, no, na hindi natin minsan nakikita or nalalaman na meron na pala yung mga nahahawakan natin sa labas na mga marurumi. So to continue, now you know many of the ways your hands can get dirty. So how do you get them clean? So paano ba natin nilinis yan? Let's start by rinsing them with water and see if that works. Okay, so maghuhugas tayo ng ating kamay. So alam naman natin at karamihan naman sa atin ay marunong maghugas ng ating kamay. Now, rinsing your hands with water might make them look clean. But if you look closer, you will see the dirt. That dirt and germs remain. Click around the image to zoom in and learn about what might remain in your hands after a water-only rinse. Don't forget to check out what soap and water look like up close. And after you have looked at least one example of each, you will be able to proceed. Okay, so tignan natin yung ating mga composition. So ito yung nakikita lang natin or minsan hindi pa nga natin nakikita, no? Papansinin natin kung ano ba yung itsura nila on molecular level, no? Kapag sa sobrang liit, sa microscope, ano bang itsura talaga nila? So yung raw food, meat, fruits, and vegetables have dirt. So akala natin kapag yung karne, no? Yung gata, yung prutas at saka yung gulay, no, na nakikita natin, no? Yun na yun. Pero ang hindi natin alam, meron rin silang mga dirt, okay? Germs or microscopic particles or feces din or animal waste ng mga solid animal waste ng mga microscopic particles na yan. This is why you need to clean and cook food properly. And wash your hands therefore during and after cooking. So bago pala magluto, dapat naghuhugas tayo ng ating kamay. So what else? Itong bacteria na to or germs. Yan. Dirt, dust, and grime in all areas of everyday life may contain fecal particles or solid waste and solid animal waste, skin cells, oil from cars or other machines, chemicals, pollutants, and hair. Okay, so adiri yan. So dapat nahuhugasan din yan. What else? Ano pa yung mga marurumi dyan? Ito, tignan natin to. Ayan, so germs on hand can enter the body when we touch our eyes,
nose or mouth. So kailangan talaga, di ba, katulad nung COVID-19, yung virus na yan. So kailangan, di ba, naghuhugas tayo ng kamay kasi po pwedeng pumasok katulad ng germs, ng bacteria, at ng virus sa ating mata, sa ating ilong, at sa ating bibig. So kailangan lagi natin nahuhugasan ng ating mga kamay. Now, tignan naman natin kung ano yung property ng ating, ayan, iba pa. So germs then on hands can be blamed for many outbreaks of foodborne diseases, no? Or sakit na nag-i-spread from bacteria on or in food. Tignan naman natin, ano bang itsura ng molecule ng ating tubig? Siyempre, yun yung ating lesson, di ba? A water molecule or H2O is made up of 2 hydrogen atoms and 1 oxygen atoms. Ayan yung pinaka-perfect combination na property na meron sa ating soap na hydrophilic at hydrophobic. Sabi nga dyan, no, soap molecules are shaped like lollipops with a wavy stick. Each molecule has a round hydrophilic water-loving ang tawag doon, and that is attracted to water. The other end of the soap molecule is hydrophobic or water-fearing. No? Ayaw niya. It repels water but may be attracted to other materials such as dirt or germs. So yung pala yung perfect na property ng soap. Kaya pag inad natin siya sa ating tubig at ay sa kamay at hinugasan ng tubig, no? Nakapaka-perfect pala niya para malinis talaga ang ating kamay. So as you can see, you need more than water to get your hands clean. Soap and water does the trick. So but how? Click, continue to zoom in closer and find out how. Okay, so let's continue. So hugasan natin ang ating kamay. So paano yon? Ilalapit muna natin yung sabon sa mga tubig. So babasain natin ang ating kamay gamit yung tubig. So kung mapapansin niyo, nandiyan na yung ating mga ang ating sabon at tubig. So ang gagawin natin, no, next step is scrubbing which surround dirt and germs with soap and water. Ilang minuto or segundo, gaano kahaba ang oras na kailangan natin gawin? At least, sabi rito, 20 seconds to capture all the dirt and germs. Sabi dapat 20 seconds. So ang gagawin natin, ilalapit natin yung ating sabon, no? Makita nyo, may timer sa ibabaw for the next 20 seconds. Very good. So, pwedeng kumakanta ka habang ginagawa mo yung paghuhugas ng kamay para hindi mo namamalayan na gano'n na pala katagal yung iyong oras ng pagsasabon. Wait lang. Yan, pwede kang kumanta ng happy birthday, di ba? Sabi ng ibang mga expert, yan. Pwede daw tayong kumanta ng happy birthday o kaya ng Twinkle Twinkle Little Stars. Ayan. So you have scrubbed for 20 seconds. It's long enough to loosen all dirt and germs. Now, you are ready to rinse them away. Turn on the faucet and say goodbye to dirt and germs. Okay, so pwede na nating linisin ang ating kamay gamit ang tubig sa lababo. At syempre, pupunasan natin yun ng malinis na towel. Okay, so congratulations. With soap, water, and 20 seconds of scrubbing, you have removed the dirt and germs from your hands. So very good. Meron ba tayong natutunan sa part na yun ng ating lesson? Jeric, Neil, and RJ? Yes po, sir. Opo, teacher. Very good. Okay, so yun lang naman yung ating part na yun ng lesson. So, punta na tayo sa ating quiz. So short quiz lang. So what did I learn? 5 tanong lang naman. Soap molecules have a love and hate relationship with water. Is it true or false? Anyone? Jerry? Sir, true po. Very good. It's true ba? Submit. Very good. Soap molecules have a hydrophilic or water-loving and hydrophobic or water-fearing end. Okay, so very good ha. Very good ang ating mga students ngayong hapon. So, you should scrub your hands for at least how many seconds to give soap a chance to do its job? RJ? Teacher, parang 30? 30? Huh? Yes. Neil, anong sagot mo? I'll try, teacher, Ichan. 20 seconds. 20 seconds? Pwede naman siguro yung 30 na mas mahaba. Pero ang pinaka ano na natin, ang minimum na natin is 20 seconds. So you should scrub your hands together for about 30 seconds to allow the soap and water to work. Very good pa din. Nag-enjoy ako sa tubig, teacher. Very good. So lalo na kapag kinanta mo pa yung pinaka bridge nung kanta, di ba? So tatagal talaga ng 30 seconds yung paghugas. Very good, Neil and
RJ. Question number 3. Your hands are clean if they look clean. True or false? RJ, ikaw ulit. Ano teacher? If they false. False. Okay, very good. Your hands may look clean and still have microscopic dirts and germs on them. Question number 4. Jeric, soap molecules combine with water and then surround dirt or germs particle, which are then rinsed away to leave your hands clean. True or false? They're true. Very good, Jeric. It's true. This is how soap and water combine to clean your hands. Okay, so last question para kay Neil. A blank is an example of a commonly touched and dirty surface. Doorknob, stale rail, drinking fountain, or all of the above? Neil? Teacher, can we try doorknob? But I guess it is all of the above. Okay, Let's try a wild guess. Okay. Thank you, Neil. So the correct answer is all of the above. So kapag hinawakan pa natin yung doorknob, stair rail, and drinking fountain, no, yan ay merong thousands, di ba, na mga hands, ang dami nang umahawak dyan daily and can be covered with dirt and germs. So very good virtual clap para sa ating mga students. So gagawa kayo ng virtual poster pero next time na yan. So I hope you've learned our lesson on soap and water science. So that's it. Thank you so much, Neil, Jeric, and RJ for participating in our lesson. See you on our next lesson for soap and water science. So goodbye. So that ends our lesson for soap and water science. So balik na ako sa ating pinaka lesson talaga. So ito yung part na sinabi natin na pwede natin gamitin sa mga students natin, yung pag-aaral ng kahalagahan ng paggamit ng sabon at saka ng tubig, no, para sa paglilinis ng kamay. So hindi lang yan actually yung mga pwedeng activity na magamit natin. Meron din ditong paggamit ng tamang paggamit ng water, no, lalo na sa mga estudyante natin. Sa school, kung paano talaga dapat ginagamit, kung nag-aaksaya ba tayo ng tubig every time na gagamitin natin. Pero dahil haba ng ating discussion, so maybe we can research on that. Bibigyan ko kayo ng mga resources later. Okay? So meron ding isa pang game, yung hand wash squad. Napaka-perfect din ito na gamified lesson na po pwede nating magamit sa ating klase. No? So dadalhin ko kayo doon para makita ninyo yung itsura nung sinasabi ko na gamified na lesson na ito. So ito yon. At yung gamified lesson na to ay pwede nating magamit para turuan ng ating mga estudyante, no, ng tamang paghuhugas ng kamay. Kasi yung iba sa ating mga estudyante, medyo hindi pa nila alam kung saan ba talaga ini-scrub ilang bilang, di ba? So ito yon. So hand wash squad. Okay. So dun muna tayo sa unang level. So, mamimit ng isang magaling na karatista ang kanyang lolo, pero dahil madumi ang kanyang kamay, kailangan niya munang maghugas, okay? So, anong kailangan natin gawin? Dahil marumi, punong-puno ng dirt yung kanyang kamay. Kukuhain natin yung sabon at huhugasan natin ang ating kamay. So, malinis na ba? Hindi pa. Kasi yung likod ay maaaring marumi pa. So, scrub ulit natin ng sabon, yung likod na part naman. Very good. So what else ang pwede pa natin? So pwede natin ipagamit sa mga bata to, di ba? So yung paglinis pa ng kamay may up, down, up, down, up, down. Okay, so pwede natin gawin yan. Yung pinaka palm natin sa kabila, tapos sa kabila naman, patong naman natin. So kikis-kisin lang natin ang sabon. Siyempre dapat babasain natin yung sabon na may tubig. Okay? Para alam natin kung paano yung totoong paghugas ng kamay. Ayan. So meron pa. Yung pinakagilid naman. So paano yung tamang paghuhugas ng kamay sa ganung part? So ikot-ikot lang natin. Ikot-ikot, iikot-ikot ang kamay. Okay? So more than 20 na yan. Pero makakasigurado tayo na malinis na malinis. So yung mga tips naman. So spaghetti pababa, spaghetti pataas, pababa, pataas, pababa, pataas. Okay? So para malinis talaga. Tapos sa kabila naman. Up, down. Up, down. Up, down, up, down. Ayaw nyo na mag-up. Ayan, okay. And then, malinis na ba? Marumi pa yung mga pinaka punto ng kuko, okay? So, pwede natin ikot-ikot sa palm ng kabila, yung kanan dun sa kaliwa. So, gamitin natin yon
para at least mas maging malinis yung ating mga kuko o yung dulo ng kuko natin. Ganoon naman sa kanan ulit sa kaliwa para kabila naman. Okay, so makikita natin na yung ating students ay natututo nila, ganun pala yung tamang paghugas ng kamay, sabi ni Teacher Richard. At syempre, tsaka mo hugasan ng tubig ang iyong kamay at pupunasan. So very good kids! Mas malinis na ngayon ang iyong kamay. So meron kang 57 score, hindi mo man nakuha yung tatlong score, no? Kung pwedeng iba't ibang level pa yan. So para matutunan ninyo, bibigay ko yung resources mamaya para makita ninyo at ma-unlock nyo pa yung ibang mga parts na hindi pa natin nakukuha. So yun yung isa sa mga pwede pa nating makita na pwede nating magamit, no, na interactive na lesson sa ating mga estudyante on how we can actually improve our Wash in Schools program. Next, yung Germ Zapper. So, hindi ko alam kung familiar kayo rito or nakita nyo na yan or bago lang sa inyong paningin. Katulad nung gumawa etong pinakita ko sa inyo, etong Germ Zapper, sila rin yung gumawa nito and talagang mga nag-a-advocate po for this. And free naman yung mga resources na magagamit ninyo, walang bayad yan. So magagamit natin yan sa ating mga klase para mas makapagturo tayo sa kanila ng mga tamang way ng paghuhugas ng kamay. Ayan. So wait lang. So si Germ Zapper, ayan. Pwede tayong mag-find ng germs, pwede mag-zap and wash our hands. Okay, so let's find 8 germs. Okay, so ano yung mga 8 germs na yon? So may makikita ba tayo? Ayun. So unang germs na nasa surface, nakikita natin siya. Pwede nating iurong. So may makikita tayo dyan, no? Para maturuan natin yung mga estudyante natin kung saan ba talaga pwedeng makita yung mga germs. Sa marumihan ba? Meron ba sa marumihan? Sa basurahan, wala? Okay, meron. So may nakita na tayong mga germs. So tuturuan natin sila ng mga ganong parts. So itong Germ Zapper, napaka-perfect niya rin para turuan natin yung ating mga estudyante ng tamang way ng paano mahanap kung saan yung mga surface na marurumi at matutunan silang maglinis. Ito naman, connected rin siya sa Wash in School. So alam natin kung paano nagkakaroon ng resources ng tubig. So interactive rin siya kahit paano. Dahil natuturuan natin silang find ng mga tamang resources kung saan nanggagaling ang mga tubig. Kunwari, saan ba po pwedeng magamit yung tubig ulan? Okay, so yun yung mga free resources na po pwede nating magamit sa ating mga estudyante. Katulad nito, okay, let's play the game, no? So using your mouse, you can connect the pipes to join the water sources. Build your pipes around all the obstacles. Okay, so pwede nating hanapin yan para at least makita natin kung paano natin magagamit yung mga pipes na yan. So wait lang, ayan. So we will connect the pipes from the storage tank to the house so you can enjoy clean tap water. So may mga lalabas na pipes sa baba na pwede nating magamit kung paano natin magagawa ng paraan na magkaroon ng malinis na tubig, o di ba? So naglalaro-laro lang si Teacher Richard. Ganyan lang 'yon. So parang simpleng-simple lang siya. Wait lang. Hanapan natin. Tapusin lang natin 'to. Kulang pa? Ayun, ayan, okay. So, dadaloy na yung malinis na tubig. Congratulations, you have a drink water, you have clean tap water in your house. Okay, so pwede kang mag-next level dyan. So, pwede nyo bisitahin yan pag binigay ko yung mga resources later dahil nag-aabol tayo ng very light na oras. So, isa yan sa pwede nating magamit sa ating mga klase. So I will be providing you some of the resources. Mamaya share ko po sa inyo yung link, screenshot nyo para pwede nyo pong mapuntahan. So all children, sabi ng UNICEF, no, all children have the right to a safe, clean, and welcoming school environment. And this one is one of the fundamental aspects na kailangan nating ina-apply sa ating school. A wash-friendly school are, yung teachers natin are advocates din dapat nito. So dapat tayo mismo nagsisimula sa atin as teachers yung pagtuturo ng mga ganitong bagay. So to give you all the collection ng mga materials na binigay ko sa inyo, screenshot nyo po yan, yung nakikita nyo sa inyong screen, para mapuntahan nyo po yung ibang mga parts ng ating activities na po pwede po mabisita para magamit nyo po sa inyong school. So puntahan po natin, bigyan ko po kayo ng 3 seconds to screenshot. So 1, 2, 3. Okay. Screenshot nyo po, save nyo po yan. Puntahan po natin yung collection na ginawa ko para at least makita nyo po yung mga resources na sinasabi ko. So ito po yun.
Okay? So gumawa po ako ng resources dito. Ayan, enhancing health and learning through better wash in school. Pag in-screenshot nyo po yun, i-scan nyo yung code at pinuntahan nyo po itong tinyurl.com/capitalwash1015. Ayan, mapupunta po kayo dito sa isang collection na to. Ako po yung gumawa. So makikita nyo po dyan yung session, i-upload ko po dyan. Like nyo po yung Facebook page ng Vibal. At yung YouTube channel ng Vibal, ilalagay ko po rito mamaya yung pinaka-recording. Ito po yung aking bio note. Then yung presentation slides, kung gusto niyo pong makakuha, meron din po dyan in-upload ko. At resources for Global Hand Washing Day ngayong October 15. So ito po yun. Dadalhin po kayo dyan sa Global Hand Washing Partnership kung saan makakakita po kayo ng mga resources kung paano nyo pa magagamit ang pagtuturo ng wash sa school. Isa sa pinaka-main component yan, no? Water, sanitation, and hygiene. Parang nasa composition na yung lahat ng Global Hand Washing Day. Ito naman yung mga gamified lesson na ginamit at pinakita ni Teacher Richard ngayong hapon. So para mabisita nyo po yung Discover Water, okay, ng foundation ng Wet or Water Education Today, yung Hand Wash Squad, yung pinakita ko po sa inyo kanina, Germ Zapper ng wateraidgames.org, at saka yung Education Southeast Water na Water Sources Game. Ayan. So ito naman po yung mga resource materials na po pwede nyo pong makita, no? Para saan po yung wash in school, bakit po yan mas lalong pinaigting ng ating Department of Education, bakit nagkakaroon ng paligsahan para dyan at binibigyan ng mga course ang ating mga school leaders and school teachers, no? Para mas pag-igihin pa yung pag-aaral ng wash in schools. Ito naman yung tinatawag nating wash in schools 3-star approach. Bakit ginawang 3-star yung approach niyan? So pwede niyo pong mabasa yan sa ating website ng Department of Education. What we're learning in wash in schools base sa Center for Affordable Water and Sanitation Technology, para mapag-aralan niyo po yung ibang resources na ginamit ko sa aking discussion ngayong hapon. Anong kinalaman ng wash sa education? May kinalaman ba ang malinis talagang tubig, magandang sanitation sa school katulad ng toilet, no, yung mga lavatory? Ano bang implication niyan sa education? Malaki po, okay? Mula sa 360, meron po silang study na ginawa regarding dyan, pwede nyo pong mabasa. Wash in Schools Target Challenge, ano ba yung mga kailangan na target? No? Ito yung mga report na ginawa ng iba't ibang organization, for example, yung Rotary Club, kung paano nila tina-target yung wash in school. Then, ang kinalaman ng wash in school sa inclusive education. Mahalaga rin po yan. Paano kapag meron tayong mga students in our school na hindi nakakapag-access ng maayos ng ating mga functioning, ano ba tawag dito? Yung mga bahagi ng wash in school na kailangan din ma-access ng lahat ng ating estudyante. Anong kinalaman ng coronavirus sa wash in school? At yung ibang mga winning programs na ginamit sa ibang bansa na nakita ko rin at nabasa ko. So yung Swash Splash, ito yung Sustaining and Scaling School Water Sanitation and Hygiene Plus community impact na magagamit natin, no, kapag gusto pa natin i-improve yung wash in school, at yung Splash or School Promoting Learning Achievement through Sanitation and Hygiene. So I hope marami po kayong nakuha ngayong hapon sa ating discussion regarding sa pag-enhance po ng health and learning, no, through better wash in schools. And I hope kahit pa paano mag-find po tayo ng time na turuan ng ating mga bata ng proper sanitation, ng hygiene, ng paghuhugas ng kamay, and everything about wash in schools. Because when we champion about wash in school, no, sa ating mga klase, sa ating school, no, mas nagiging komportable, nagiging safe ang environment para sa ating mga estudyante. And kahit virtually, pwede tayong magpalaro sa mga estudyante natin para mas maging exciting yung ating program once na bumalik na tayo sa ating new normal. So once again, ako po si Richard Vidal. Maraming salamat po. First and foremost kay Ma'am G at sa Vibal Group sa pag-invite po sa atin na makapag-talk ngayong Global Hand Washing Day. So nawa ay may champion po natin ang pag-enhance po ng health and learning for better wash in schools. Maraming salamat po sa mga students natin na nakasama ngayon. Ayan, dito sa ating call kay Doc RJ. Maraming salamat. Sa Doc RJ, salamat po mula sa SDO. Angeles City, kay Sir Jeric, ayan, Sir Jeric Diaz mula sa Cabanatuan, at kay Sir Mil mula sa Division ng Mabalacat. Ayan. So yung mga kasama po nating Itulay tutors yan, no, na nagtuturo sa atin
every week no sa ating ituloy sa DepEd, Department of Education po. So pare-parehas po kami mga tutor na yan na isama po namin ang aming platform dito po sa atin sa tutorial to. Manood rin po kayo ng mga sessions nila Tutor Meal, no? Yan, pinopromote ko lang yung mga sessions nila Tutor Meal sa Filipino, ni Tutor Jeric sa MAPE at ni Tutor RJ sa mother tongue based multilingual education ng Kapampangan. Ayan. So para dakal po salamat Doc RJ, ayan, Tutor Meal and Tutor Jeric. So sa akin din po sa Science 10 every Monday 3 to 4 p.m. sa lahat po ng social media platform ng ating Department of Education. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat and ayun lang po, Miss G. Thank you so much din. And sa atin nga, sa Bibal Group. Thank you very much, Sir Richard, and to all our teacher participants in this Zoom meeting. Before we end, we would like to ask for questions from our YouTube viewers. In case you have questions for our speaker, you may type it in our comments section. Alright, so I think we have one question po from Catherine Castro. Sir, ano po yung pagkakaiba ng hydrophilic and hydrophobic soap? Yung hydrophobic soap, actually, pareho silang composition ng mga common soap na nakikita natin. Sorry, naka-mute ba ako? Yan tama. So, pareho silang property ng soap na meron tayo sa market ngayon, no? Yung mga nakikita natin at yung mga ina-advertise din ng mga media, no? Sa TV or sa radyo na nakikita natin. Meron siyang property ng hydrophilic at ng hydrophobic. Yung hydrophilic property niya, which is the loving water, no? Yun yung way niya para makakuha siya ng simpatsya sa tubig na mag-combine sila at malinis yung dirt sa part naman ng pagiging hydrophobic nito. Kasi yung hydrophobic, yun yung lalapit sa germs para dumikit siya. So yung property ng hydrophobic at hydrophilic sa soap natin, no, yun yung perfect talaga na combination. Kaya kaya nating malinis yung ating kamay bukod sa pagkukumpara sa paghuhugas lang ng kamay sa tubig nang walang sabon. Okay? So hindi po ako familiar kung meron pong mga meron pong mga soap na hydrophilic lang or hydrophobic lang. Pero ito pong property nila ng pagiging water loving and water fearing ay perfect combination po para tanggalin po ang dumi kapag naghuhugas po tayo ng kamay. Thank you po sa tanong. Thank you very much, Sir Richard. Our last question is from Sir Joseph Odelon Hermitanio. Good day, Sir Richard. This is my question. Totoo po ba talaga ang sabi sa mga soaps and detergents na killing germs up to 99.9%? Ano po ang opinion nyo rito? So actually, marami rin ako nakikitang documentary regarding sa sa paggamit talaga ng soap, no? At saka hindi lang yan, even yung mga cleaning products. Totoo bang 99.9% nasaan yung 0.01% doon sa controversial na talagang ad na ganun, no? Na 99.9%. Actually, just to to put an emphasis lang sa pagtanggal talaga ng germs kapag gumagamit tayo ng sabon. So yun yung parang ginagawa nilang ano bang tawag dito? Hindi naman OA. Parang napaka OA talaga ng dating ng 99.9% ng germs na tatanggal. So napakahalaga ring component kung gaano katagal naghuhugas ng kamay. Kaya nga pinag-usapan na rin natin kanina, hindi lang yung sabon, hindi lang yung tubig, no? Mahalaga rin yung haba nung time na in-spend mo ng paghuhugas ng kamay. So kung galing ka sa labas, maghapon ka, naghugas ka ng kamay ng mabilisan, wala tayong assurance na natanggal nga yung 99.9% na pinapangako ng sabong na panood mo. So tingin ko, nandoon pa rin sa time, napakahalagang variable ng time sa ating paghuhugas ng kamay. So yung composition ng time na yon ay makaka-apekto ng malaki, no? The way nating paghuhugas. Pwede naman tayong kumanta habang naghuhugas ng kamay. So ako, more than na-appealing siya na 99.9% po pwede. Tingin ko mahalagang composition pa rin ano talaga yung sabon na ginagamit mo, kung antibacterial ba talaga yan, at yung haba nga nung time ng ginugol mo sa paghuhugas ng iyong kamay. Yun lang, Miss G. Thank you very much, Sir Richard. That's all the questions we have for now. All the comments are thanking you po for the informative, timely, interactive session that you had with us. Any last reminders for our viewers for today po? Thank you po sa inyo ulit, Miss G, and sa ating mga kabibal, no, sa Bibal Group. So maraming salamat po sa inyo pong mga
comments. Actually, nakikita ko nasa gilid naman. So, thank you po sa inyo. Popost ko po dyan yung link ng collection kung saan nyo po makikita yung ating mga resources para magamit nyo rin po sa inyong mga klase. Actually, marami pang po pwedeng resources tayong magamit dyan para sa pag-aaral nga ng Wash in Schools at pwede nating magamit virtually sa ating mga estudyante. So I hope magamit po natin at turuan natin ang ating mga bata na tungkol sa Wash in Schools. Thank you, Ms. G. Thank you very much, Sir Richard. Before we end, may pahabol pong question from Sir Yes, John po. Paul Anicete. Ano po ang better for disinfection? Magugas ng kamay with soap or use alcohol? Thank you po. Wala pa rin tatalo sa paghugas ng kamay, John Paul. Si Rod siya, best friend ko yung nag-comment na yan. So, actually, yung paghugas ng kamay, wala tatalo dyan kahit sa alcohol. Siguro, di ba may mga nag-initiate na mga schools na instead of alcohol sa gilid nila bago pumasok, ngayon nung time na nagkaroon tayo ng pandemic, na instead na alcohol, maghugas ng kamay. May mga ibang restaurant din ako nakita na instead na alcohol, pagpapahugas muna talaga sila ng kamay. So I think walang tatalo sa paghuhugas ng kamay, and that's the basic one. So yung pag-alcohol naman, tingin ko, pag wala ka talaga sa kondisyon na wala ka dun sa area na pwede kang makapaghugas, mag-alcohol ka na lang muna. So ganun din dapat ang practice natin when we eat outside. Pumunta tayo outside, nag-alcohol man tayo, pagbalik natin sa bahay, at least maghugas pa rin tayo ng kamay. So to answer the question, walang tatalo sa paghuhugas ng kamay. Thank you very much, Sir Richard. There we have it. In behalf of Vibal Group Incorporated, I would like to thank our speaker for today for this indeed very eye-opening and interactive demo teaching session. It is an honor to have you with us today, sir. And of course, special thanks to our very active and participative teacher, students, Sir RJ Calagwas, Sir Mark Edward A. Lugtu, Sir Jeric S. Diaz. Thank you very much po, teachers, and to all our Kavival viewers, all thanks to you for your continuous patronage to all our daily learning session. Don't forget to register to get your e-certificate of participation. We also encourage you to subscribe and watch on our official Vival Facebook and YouTube channel. Muli, maraming salamat at